Samantala, presyo po ng ilang gulay sa Binmalay tumaas naman. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Ilang gulay ang nakitaan ng pagtaas sa presyuhan dahil umano sa demand at kakulangan na rin umano ng ibinabagsak na supply ayon sa ilang tendera sa Binmalay Public Market. Sa panayam ng IFM News Team, kabilang sa mga nagtaas ang presyo ay talong, repolyo at okra dahil ito mano ang madalas bilhin sa mga salo-salo bilang pag-iwas sa karne noong Semana Santa. Tumaas ng 20 pesos ang kada kilo ng talong noong nakaraang linggo na ibinibenta ng 80 pesos mula sa dating presyo na 60 pesos, maging ang repolyo na umabot ng 100 pesos mula sa tig 80 pesos. Umabot naman ng 80 pesos hanggang 100 pesos ang presyuhan ng okra mula sa dating 60 pesos. Wala naman nakitang paggalaw sa presyo ng mga native at iba pang highland vegetables tulad ng patatas, carrots, ampalaya at malunggay. Ayon sa mga tindera, nakabawi umano sila noong nakaraang linggo dahil diretso ang naging dagsa ng mga mamimili sa kabila ng taas presyo sa gulay. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.